Hello guys! Welcome po sa ating channel, Ang Ranch Amazing World. Sa video nito, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng intro sa ating mga YouTube videos gamit ang ating mga mahiwagang cellphone lamang. At ang ating gagamiting video editor ay ang Kind Master o ang Kini Master. At para mas madali ninyong masundan ang aking ituturo, ay ipapakita, ipapakita ko po sa inyo ang ating cellphone screen para mas masundan at maintindihan ninyo step by step kung paano gumawa ng intro sa ating mga YouTube videos. So, kung gusto ninyong matuto, just keep on watching. okay guys, nandito na tayo sa ating cellphone, ang una nating gagawin ay pipindutin natin yung kind master app, ito yung ating video editor na gagamitin sa pagawa ng ating intro, so yan pagkatapos, nalabas itong kind master create, edit, share so may tatlong bilog na kulay red itong lumalabas yung dalawang nasa gilid na maliliit at mayroong isang malaki sa gitna so, mayroon siyang plus sign at ito yung pipindutin natin para tayo ay makapag start ng ating pagawa ng intro click tapos yung lalabas sa ating mga screen ay select the aspect ratio of the project So, pipili tayo ng 16 by 9 na sukat kasi ito yung ginagamit ng mga YouTuber o ito yung ginagamit sa YouTube videos natin. 16 by 9. So, after that, ito yung makikita natin sa ating mga screen. Hanapin natin yung background. Kasi pipili tayo ng background para sa ating intro. Ayan, guys maraming background tayong mapagpilian dito. Yan, scroll down, scroll up lang tayo. Pipili tayo. Pagkatapos, halimbawa, pipili ako ng kulay pink na background. Yan, lumabas na siya. Kapag okay na, check lang nandito sa gilid. Yan. I-click lang natin itong check. Pagkatapos, ito yung indicator niya sa ilalim. Yan. Kung ano kahaba or Anong duration ng ating gagawing intro? Halimbawa, 10 seconds, or 11, or 12 seconds. Yan. Halimbawa, yung sa akin ay 12 seconds lang. Ayan. Kapag okay na, i-click lang natin yung check dito sa gilid. Yan. Check. Okay. Ganito na yung background natin. At ang kanyang duration ay 12 seconds lang. So, after that, halimbawa ay gusto nating ilagay yung pangalan ng ating channel. Ang gagawin natin ay i-click lang yung layer. Saan makikita ang layer? Yan, ito yung layer yung nilagyan ko ng R. Click lang din. Then, makikita natin yung magpa-pop up ang media, effect, overlay, text, at saka handwriting. So, kasi gagawa tayo ng channel name natin, yung ipindot natin ay yung letter T. Yan. So, click letter T. So, lalabas dyan yung ating mga numbers and letters. Magta-type tayo ng mga, ng ating channel name. Halimbawa, yung sa akin ay Ranch. Amazing. Amazing word. Ay, nako. Ang bagal kong mag-type. Ayan, tapos na. Pagkatapos, i-check yung mga letters or yung spelling ng iyong channel name kung correct, uh, kung okay na. Ay, I-press lang itong okay dito sa gilid. Yan. Okay. Ayan, nandito na siya. Pwede nating i-adjust yung kanyang laki. Pwedeng palitan. Yan, pwedeng palakihin. Pwedeng ilagay dito sa taas. Pwedeng ilagay dito sa baba. Yan. Halimbawa, yung sa akin ay dito lang sa gitna. Yan, para center of attraction. Para madaling makita. Pagkatapos, salimbawa, yung dito sa baba, yan, yung yellow dito sa baba, ito yung indicator kung ano ba kahaba or kaikli yung ating um, channel name, yung pagpapop up ng ating channel name, kung ilang seconds ba gusto natin, halimbawa 3 seconds lang ayan pagkatapos pwede din natin lagyan ng style, yung mga letters natin, so kapag gagawa tayo ng style dito tayo sa letter A kasi palitan natin yung font ng ating channel name. Ayan, maraming kang pagpipilian dito na style ng letters. So, limbawa, yung sa akin ay uh, Noto Serif Italic. Ayan. Tapos, check lang tayo dito sa gilid. Ayan. Okay, ayan. Nag-change na yung font ng letters. So, limbawa, lagyan natin ng kulay ang letters natin so ang pipindutin natin ay itong square dito sa gilid yung kulay white yan lalabas yung maraming colors yan marami kang pagpipilian halimbawa pipili ako ng kulay red i-click lang yung red pagkatapos kung okay na check lang din yan ito sa gilid yan Okay? Yung letters natin, nagiging red na. Pwede ding lagyan natin ng uh, outline yung ating mga letters para klarong-klaro at madaling makita. So, saan yung outline dito? Ayan, scroll down lang natin. And dito siya yung may letter T. Yan. Click lang yung outline. Then, yung kulay white dito sa gilid, ipapulahin lang natin. I-enable natin. Yan. Para lumabas yung outline. So, yung napili kong outline ay kulay black. Ayan na. Pwede nating i-adjust yung kanyang outline. Pwede, pwedeng panipisan, pwedeng pakapalan. Depende sa inyo. Yan. Halimbawa, yung sa akin, ganyan lang siya kakapal. So, kapag okay na, check lang din ulit dito sa gilid. yan Check lang. Okay na. Pagkatapos kung gusto natin lagyan ng animation itong ating uh, channel name letters nandito sa in animation. Ito tayo pipindot. yan o, click lang in animation. So, marami tayong pagpipilian. May fade. Yan, ganyan. May pop. So, scroll down lang natin. Slide right. Slide left. Slide up. Slide down. Clockwise. Yan. May counter clockwise din. So, basta guys, marami tayong pagpipilian dito. Hanggang sa baba. Uh, yan. Explore lang natin. Yung pinakalas dito ay rubber stamp. Yan. So, alimbawa, yung napili ko ay, ano ba yung maganda dito? Yung, ah uh, slide left or slide right. Yan, slide right na lang siguro. Yan. So, kapag okay na, check lang din dito sa gilid. Sa gilid. Okay. Pwede rin natin lagyan ng overall anime animation. Ah, dito sa ibaba ng in animation. Dito siya. Yan. So, pindutin lang natin yan. Marami din tayong pagpipilian dito. Mayroong blink slow. May flicker. Ganyan. May pulse. Yan. May jitter. Basta guys, marami siya. May fountain. May ring. Yan. Yung umiikot-ikot yung mga letters. Mayroon siyang floating 'yan, yung parang nagfloat float lang siya. So basta guys, explore lang ninyo, marami dito. Halimbawa, di hitong floating lang yung napili ko. Kapag okay na, check lang dito sa gilid. 'Yan. So try natin kung anong kinalabasan ng channel name natin. 'Yan, parang sumasayaw-sayaw siya. Okay, wala na. So, alimbawa, after ng channel name natin, lagyan natin ng pictures. Ang pipindutin natin ay itong layer. Yan, ito yung layer. Yan. Tapos, media. After ng media, pipili tayo dito kung saan yung picture na gusto nating ilagay kung nasa PixArt ba, sa camera, or download, or messenger galing or depende sa inyo, yung sa akin dito sa PixArt, art ako kukuha ng picture, halimbawa picture ng anak ko, ayan so itong picture pwede nating palakihan pwedeng paliitan Ayan, ganon pwedeng ilagay sa gilid dito sa kabila, sa gitna sa taas, sa baba depende sa inyo kung saan yung gusto ninyo so, halimbawa ganito lang kalaki yung sa akin pagkatapos sa gitna lang siya yan okay pagkatapos yung kanyang duration ay 3 seconds lang din adjust lang natin yan pagkatapos halimbawa lagyan natin ng animation na naman so i-click natin itong in animation at pipili na naman tayo dito. Yan, fade, pop, slide right, slide left, yan ganyan siya, slide up, slide down. Basta marami dito, guys. Drop, yan parang nalaglag galing sa langit, yan. Ah, uh, scale down, ganyan, converge. Ah, uh, basta ayan, ang dami-dami dito, guys rubber stamp yung pinakalas dito. Yan. Ganon. So, yung pipiliin natin ay halimbawa uh, saan ba yun? Uh, drop. Yan. Ito yung gusto ko. Okay. Kapag okay na, i-check lang din dito sa gilid. So, pwede rin lagyan natin ng Uh, overall animation yung letters natin pwede rin lagyan ng uh, overall animation itong pictures pwede din so, click natin yung overall animation pagkatapos pipili tayo ng mga uh, overall animation dito yan jitter yan fountain Ayan, ang dami ring. Yan, yung umiikot-ikot na parang ring. So, halimbawa, itong ring yung napili ko. So, check lang. Ayan. So, halimbawa, i-play natin at tingnan natin kung ano ang kinalabasan ng ating intro. Yan, sumasayaw-sayaw so, tapos umiikot-ikot ang picture. So, after that, halimbawa, lagyan natin ng uh, subscribe button yan para ma-remind ang ating mga viewers na mag-subscribe sa ating mga channel at dadami ang ating mga subscribers so ang gagawin natin ay click nang lang natin ulit ang layer pagkatapos media ulit at mayroon akong na-download dito na green screen na subscribe button. Ito yung animation subscribe button. Itong kulay green yan. Ipindot lang natin. So, ito na siya. Lumabas na. Ang problema natin ngayon ay parang uh, pangit na may green screen siya. So, halimbawa, ah uh, uh, tanggalin natin yung kulay green pupunta lang tayo dito sa chroma key. So saan ba yung chroma key na yan? Ito yung chroma key. Yan yung pipindutin natin. Tapos enable lang papulahin natin itong sa gilid na white. Yan. Okay, tingnan natin. Yan, wala na yung kulay green. So kapag okay na, check lang din dito sa gilid. Uh, try nga natin ang ating intro. Yan, sumasayaw-sayaw yung letters. Umiikot-ikot yung picture. Tapos, wala ng green ang subscribe button natin. Okay. Ganyan lang kasimpleng gumawa ng intro, mga guys. Pero parang boring siya. Kaya lagyan natin ng music. Kapag lumagay tayo ng background music, ito yung ating pipindutin yung audio. Audio, yan. Pipili tayo ng isang music dito. Halimbawa, ito siya. Yan. Halimbawa, ito lang siya. So, kapag nakapili na tayo, ang pipindutin natin para uh, para malagyan natin ng music itong plus sign yung circle na may plus sign sa gitna so plus sign pindut lang siya tapos nandito na okay lang check lang sa gilid so yan na guys um, nalagyan na natin ng music. So, try nga natin kung anong kinalabasan ng ating intro. Ito na, music na Okay. Ayan. Yan na yung ating intro, guys. So, ganyan lang kadali gumawa ng intro para sa ating mga uh, videos sa YouTube. Pwede rin nating ilagay ito sa ating mga uh, gallery so i-save lang natin siya. So, kapag mag-save tayo, ito 'yung pipindutin, 'yung arrow sa gilid. 'Yan. Okay, makikita natin 'yung export. Ito 'yung export support sa ilalim. Yan, yan lang, yan lang yung pipindutin natin para ma-save siya. Yan, after that, may lalabas na ads pala ito. So, skip lang natin kasi may ads yung ating kind master kasi ginagamit lang natin ng libre. So, skip lang natin. So, nandito na makikita natin yung exporting. Ayan, may kulay red na tumatakbo. Mabilis siyang tumatakbo. Okay, nasa finish line na siya. Ayan, natapos na yung ating pag-download, uh, uh, pag-save ng ating intro. So, may lalabas, lumabas ulit na na ads. I-close lang natin. So, titingnan natin sa ating Ah, uh, gallery. Lalabas lang tayo, guys. I-back lang natin. Titingnan natin kung nandoon na siya sa ating gallery. So, ayan, video. Ipinapakita natin. ayan So, saan ba yung ating uh, ginawang intro? Ayan, nandito siya, yung kulay pink sa taas. So, i-play lang natin. Titingnan natin kung gaano ka ganda. Okay. Yan guys, ganyan lang kadali. Yes, ganyan lang kadali gumawa ng intro guys. Sana po ay nasundan ninyo at may natutunan kayo sa aking simpleng tutorial. At kung mayroon kayong mga questions, just comment down below at aking sasagutin yan hanggang sa aking makakaya po. Pwede din kayong magsuggest kung ano ang gusto ninyong YouTube tutorials na gagawin natin on our next video po. Sana po ay huwag niyong kalimutang i-like at mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang bell button para lagi kayong updated sa lahat ng mga bagong videos na aming i-upload sa channel na ito. At pwede niyo ring i-share ang video ito sa inyong families and friends. Until here na lang muna po. Magkita tayo ulit on my next video. Thank you very much for watching. Stay safe always. God bless everyone. Bye-bye. Love you all.